Quality. What? Yun. Quality. Round 1. Ready, go! Walang intro ah. Dapat may intro. What's up? Paano ako magiging vlogger niyan kung walang intro? Anong intro kaya gagawin ko? Kasi yung mga vlogger gumagawa ng intro yan eh. Yung intro na sa intro pa lang mapapasubscribe ka na. What? Like and share pa. What's up mga katapang? What's up mga katapang? Baka magalit nito sa bitapang eh. Sino kaya pwedeng gayahin? Kaso baka magalit naman to mga vlogger na to eh. Alam ko na. Teka, may gagawin pa ako. Habang nag-iisip ako, may gagawin muna ako. Teka lang guys. Ay, quality. Quality. What? Yun. What's up mga ka-quality? Pwede. What's up mga ka-quality? Yun. Yo, what's up mga ka-quality? Quality? Oh, diba? Quality? Intro pa lang, quality na. What? Yun guys, supportan nyo ako. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga i-upload na video. Mga quality nation dyan. Intro pa lang, quality na. Salamat guys. Thank you sa panonood.